everyone and welcome back to our channel, Jan Ken Vlog. Ayan, nandito kami guys sa dentist ni Ken at magpapasta po siya ng kanyang molar. Kasi guys, alam nyo ba, malaki na yung damage ng kanyang molar, kaya ipa-treat ko na kasi baka mawalan siya ng molar at sa age na 8 years old, wala na siyang molar, kaya habang mas maaga, ipatreat ko na guys. Ayan. Mayroon pa siyang isang molar, yung sa right. Mayroon pang isa na papastahan. Bali, dalawang molar, left and right yung Akala ko kasi guys, temporary pa lang yan. Yun pala, permanent na kasi 8 years old na siya. Kaya mga mamshi dyan, bantay-bantayan po yung mga teeth ng ating mga kiddos para maalagaan po at habang mas maaga, matreat na. Hindi katulad ni Kent na napabayaan po kasi pandemic. Nakaschedule na yan dati pero nag-pandemic kaya hindi ko agad na treat at saka hindi ko rin si Kent dala-dala sa kanyang dentist kasi takot nga siya sa needle, akala niya bubunutin. Yan, marami pa yung bubunutin si Kent, marami pang temporary teeth pero wala namang damage yung mga natira. Kinuha lang yung may mga damage, baka matapumanhan pa yung ibang permanent dyan. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panunood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share. Maraming salamat and I love you all. Thank you for watching guys. Love you all.